lahat. Kaganda ng unique na ano ngayon na panahon. Kanina pinag-uusapan yung namatay biglang lulutang yung ipinang <laughs> Happy birthday. <laughs> Ang galing talaga no. Ang saya ng buhay. Amen. Ang magandang balita sa kanila no abang kahit si Ate Carol at si Sister Flory. Ang sinabi nilang napakasaya ng nanay nila. Napakasaya at napakaganda. Bihira lang ang mga taong pag namatayan, sasabihin maganda. Totoo to. Bihira lang ang nagsasabi pag namatayan maganda. Bihira lang yan. At ang mga taong nakakapagsabi niyan ay ang mga taong puno ng pangarap. Punong-puno ng punong-puno ng presensya ng Diyos. Mga tao lang na mayroon yan ay ang mga taong puno ng pag-asa mula sa Diyos. Amen po ba? Puno ng pag-asa mula sa Diyos. Kaya nga po, ang aking pong itatalakayin sa inyo ay tungkol sa keep on dreaming. Wow, keep on dreaming. Sino naniniwala na hindi katapusan yung mga nangyari sa iyo? Pag hindi ka, ah, kapag ikaw ay di titigil na mangarap. Amen? Huwag titigil na mangarap. Keep on dreaming. Patuloy tayong mangarap, patuloy mangarap. Huwag tayong titigil na mangarap. Ah, sapagkat bakit? Walang matanda sa taong may pangarap. Ulitin ko, walang matanda sa taong may pangarap. Taong may pangarap, wala pong edad na tinutuko yan. Pag ikaw, tao na may pangarap, ang pangarap ay hindi po mapipigilan ng iyong edad pigila hindi yan mapipigilan ng anumang sitwasyon sa buhay mo ang pangarap ay pangarap kasi ang pangarap ayan ang bumubuhay para humakbang ang iyong paa ang pangarap yan ang nagpapakilos ng ating mga kamay kaya nga sabi ng Romans chapter 1 verse 9 di ba I serve God in my spirit yan ang pangarap I serve God in my spirit So, ang pagkilos ng kamay at paghakbang ng paa ay diktayan na meron kang natanggap na pangarap. I serve God in my spirit. Diktayan kung ano ang tinanggap mo sa iyong spirito. I serve God in my spirit. Kaya nga po, ikaw at ako, hindi ka dapat mapigilan ng mga sitwasyon sa paligid. Kasi ang tanging dahilan, kung bakit mo maarangkada ang buhay mo o aarangkadang pasulong ang buhay mo at aarangkadang pataas ang buhay mo dahil may natanggap kang pangarap keep on dreaming kaya nga sabi ni, ni ni Joshua sabi ni Caleb sa Joshua chapter 14 verse 10 sabi ni Caleb apat na pong limang taon na ang lumipas apat na po 40 years na na taon na ang lumipas buhat ng sabihin ito ni Yahweh kay Moses. Buhat ng sinabi ito kay Yahweh kay Moses, noon naglalakbay pa sa disyerto ang bayang Israel. Iningatan ni Yahweh ang buhay ko hanggang ngayon. Ano, ilang taon na siya? 85 years taon na ako ay talagang ang sabi ng Bible, kasing laki, kasing lakas pa rin ako nung ako'y bata pa noong 40 years ago. Sabi ng salita ng Diyos. Kaya nga po, wala pong matanda sa taong may pangarap. Hindi po hadlang ang tanda o edad, yung kakulangan, kakapusan ng edad para ang yung pangarap ay tumigil na. Iwan ka pa rin ng mga tao, iwan ka man ng mga tao ng mga mahal mo sa buhay, ang pangarap na meron ka ay di ka iiwanan. Kasi ang pangarap ay spirito ng Diyos yan. Ang pangarap ay kakayanan ng Diyos sa buhay mo yan. Ang pangarap, kapag may pangarap, ang hirap ay di alintana sa taong may pangarap. Ulitin ko, ang hirap ay di alintana sa taong may sa taong may ang hirap ay di alintana. Alam niyo po, kapag ikaw may anak, sasabihin mo, wala kang pera, alam mo ba, dahil may pangarap ka sa iyong anak, tatayo ka talaga kasi gusto mong may magawa ka sa iyong anak. Kahit may kahirapan, kahit may ano, iyon ay iyong haharapin kasi may inirong kang pangarap. Patuloy kang mangarap. Keep on dreaming. Sabi mo sa iyong katabi, mangarap ka. Minsan natanong mo ba sa iyong anak yan na hihila-hilata? Naitanong mo ba sa anak mo yan na hihila-hilata kung gumising ay tanghali na? Di mo ba nasabi na ang tanging hindi lang tayo, salitang bumangon ka, hindi lang salitang bumangon ka, di mo ba pwedeng sabihin sa at kumbinsin, anak, mangarap ka. Oh. Aleluya, okay. Anak, mangarap ka. Anak, mangarap ka. Ang pangarap ang nagpapabangon sa iyo ng maaga. Ang pangarap po ang nagpapabago ng iyong kaisipan. Ang pangarap, ang pangarap. Sabi ng ng, ng Psalms 126, verse 1 to 3, ang mga Israelita, pagkatapos ng mga pangyayari sa buhay nila, napapunta, napapunta sila sa, ba sa, sa Babylonia. Sila ay nasakop sa Babylonia. At nang masakop sila sa Babylonia, ang Diyos ay naglaan ng lugar na ang tawag ay Sion. Naglaan ng lugar ay taw tawag ay Sion. At tinukoy dito, sabi no, nang lingapin tayo ni Yahweh. Ibig sabihin, nang lingapin means nung kalungin tayo ng Diyos. Nang tayo ay kanyang tanggapin. Nang lingapin tayo ni Yahweh kasi sila'y napunta sa Babylonia dahil nagkasala sila. Kaya nga ang Diyos nagtayo ng talis, salitang Zion. Ito yung church sa ating panahon. Nagtayo ng isang Zion nang ang sabi niya sa Zion ay ibinalik. Kaya kanina tama yung announcement eh, na kung mayroon mang matinding tambayan na maganda, walang iba kundi ang tambayan ang gawain ni Lord. Tambayan mo ang gawain ni Lord. Kasi sa gawain ng Lord, nandoon ang pangarap. Sa gawain ni Lord, na ipapanganak ang pangarap. Sa gawain ni Lord, sa gawain ni Lord, nakikita mo ang maliwanag na bukas. Kahit wala ka ng pag-asa, pag-asa na ang asawa mo'y magbago. Pag may pangarap ka, magbabago ka rin, magbabago ka rin. Totoo, hindi? Hello. Kaya sabihin mo, yung anak mo, di mo na kayang baguin. Pag nasa gawain ka ni Lord, tatambayan mo lang ang gawain ni Lord. Kaya sabi niya, nang lingapin tayo ni Yahweh, asasayon ay ibalik. Ang nangyaring kasaysayan, kasaysayan ay parang isang pangarap. Hello? Oh, hello. Are you, are you ready? Yeah. Yung mahawang kasaysayan, yung mga nangyaring kasaysayan ay parang isang pangarap, parang isang panaginip. Lahat tayo ay natuwa. Lahat tayo natutuwa, masayang na, nagsiawit ang sabi ng mga bansang nagmamasid sa paligid. Ito, ang sabi ng mga nakatingin, ang sabi ng mga nanonood, ang sabi ng nagmamasid, ang tunay na dakilang ginawa ni Yahweh para sa kanila. Nagmamasid sa iyo ang mga nakapaligid, kung totoo ba, gaano ba katotoo ang Diyos sa iyo. Kahit may mga pinagdadahanan ka, nagmamasid ang paligid, kung gaano ba katotoo ang taang Diyos na lumingap sa iyo. Amen? Sabi nun, dakilang ang masasabi, pambihira ang ginawa. Anong nangyari? Kaya naman kami ngayon nagdiriwang natutuwa. Oh, hallelujah. Oh, hallelujah. Di ka pa ba niyan matuwa? Alam niyo po ba, kasabihin man natin ang istorya ay namatay ang nanay. Pero ano ang patutuo ng mga nagmamasid? Ano ang sinasabi ng mga nakatingin? Ano ang mga patutuo ng mga nakatingin? Ah, sinabi kasing may kasaysayan na di maganda, wala pong taong napailalim sa Babylonia, na nasakop sa Babylonia, na, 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 na yung mga istorya na to. Kasi history yan, na kung paanong nasakop sa Egypt, paanong inalipin sa Egypt, kung babalikan ang kasaysayan, ay wala ang tao pong nasa ilalim ng kahirapan, parang pawang ang pangarap ay patayan. Totoo hindi. Ang taong may dinadanas po, talaga pong masasabi ko na, masasabi mo lagi madalas na saan na yung pangarap. That's why I share this one, keep on dreaming. Huwag kang titigil mangarap. Huwag kang keep on dreaming high. Keep on dreaming high. Wag, dreaming big. Alam niyo po, huwag kang titigil mangarap. Hindi po matatapos ang buhay mo kapag, kapag ikaw ay patuloy na ng ngarap di matatapos ang buhay mo. Hindi talaga. Kasi ang, ang dugtong ng iyong buhay ay pangarap. O, sabi mo sa iyong katabi, mangarap ka na. Hallelujah. Mangarap, mangarap. Huwag mong sabihin sa isip mo, matanda na ako, matanda na ako, matanda na. O oh, wala akong magagawa pa, ako mahirap na. Eh di ba naman mahirap din to? Hello? Mahirap ba to? Madali. O oh, di ba? Oh, ikaw pa lang nagsasabi ng mahirap. Pero tumigil ba ang pangarap? O yun, hallelujah, sige. Sige kaya sabi ng Philippians 3 verse 13 to 15 mga kapatid ito sabi niya hindi ko ipinapalagay na nakamit ko na ito ngunit isang bagay sabi natin isang bagay isang bagay ang ginagawa ko asahan ba yung isang bagay mo na yan ha? sa taong may pangarap meron kang focus may concentration ka isang bagay Nasaan nakakonsentrate, nakatuon, nakatutok ang iyong pangarap. Amen. Tuloy yung bata. Talo kayo doon Amen. Nakatuon ang iyong pangarap. Hindi, ay naku, maniwala ka ano yung isang bagay na yon. Hallelujah. Isang bagay ang ginagawa ko. Ano ba ang mga ginagawa mo? Ano ba yung isang bagay na yon? Habang nililimot ko ang nakaraan at sinisikap na marating ang layunin nais kong makamtan, oh, galing talaga ni Lord. Galing ni Lord sa buhay ni Apostol Pablo. Habang sinisikap ko na marating ang layuning nais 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 kong makamtan. Amen po ba? Ano pa, verse 14, nagpupunyagi ako. Ikaw ba'y nagpupunyagi? May pagpupursigi ba? Meron bang parte ka na ang hakbang mo ay pasulong pa rin o paatras? Ha? May part ba sa buhay mo na lagi ka bang paatras, paurong o pasulong? Lagi ko ang nagpupunyagi ako patungo sa hangganan upang makamtan ang gantimpala ng pagkatawag sa akin ng Diyos sa pamamagitan ni Kristo Jesus. Amen. Sa pamagitan ng buhay na nasa langit ni Kristo Yesus, ang buhay na nasa piling ng Diyos. Ang buhay na nasa langit. Ito, verse 15, ganyan ang dapat magiging kaisipan nating mga matatag sa pananampalataya. Yes. Ganyan ang kaisipan natin ng mga matatag sa pananampalataya. Kung hindi ganito, kung hindi ka ganito katatag, o hindi ganito ka Katatag ang inyong pag-iisip. Ito ang mabuting balita. Ipapaunawa iyan sa inyo ng Diyos. Ipapaunawa iyan sa inyo ng Diyos. Now, kung inyong babantayan yung word na isang bagay, babantayan mo yung isang bagay ang ginagawa ko to keep on dreaming high. Ano ba dapat bantayan upang di maligaw o mawala ang layunin ng Diyos? Upang di tayo mawala, upang di tayo madiskaril. Upang hindi tayo mawala sa ma, mawala sa ating daanan, mawala sa ating kapupuntahan, mawala sa layunin. Mawala at di masayang ang ating pagpupunyagi. To keep on dreaming high, ano ba ang dapat bantayan upang, upang di maligaw o mawala sa layunin ng Diyos. Kaya kanina, salitang ang gawain ng Diyos ang napaka the best na lugar na tatambayan. Gawain ni Lord, magpakabu. Alam mo, yung, uh, yung bisita kahapon na in-interview, isang matindi yun. I-ano nyo po, i-replay nyo po. Na-meet lang namin sa airport yon sa Qatar. Alam mo, pagpunta namin sa Qatar, na meet lang namin, na, nagigilaw, tapos pinapanood niya lang ako. Habang tinuto, habang uh, nag-ano ako doon sa aking, aking wheelchair. Pinap hindi niya alam na pastor ako, hindi ko rin alam pastor siya. At alam niyo po ba, habang kinukuha namin ang aming bagahe, ay talagang nakuha niya na yung kanyang bagahe dahil iisa lang naman na parang ano, bagpak. Alam niyo po ba, hinintay pa ako. hinintay pa ako sa airport. Alam mo ba, doon, sa lugar na yon, kami talaga ay di alalay pa kami niyan. Ha? Hinintay pa kami doon sa airport, ay talaga naman, kala mo naman, ay, eh, ay eh, talaga naman kung sino akong hinintay doon. Di ko naman kilala. Inapproach ako, Pastor. Salamat sa pagpunta mo dito at sa pagbabalik mo, sana mag kita. Wala ganawan. Alam niyo po, hindi mo pwedeng bang hindi mo pwedeng hindi mo pwedeng pigilin kapag si Lord ang uh, si Lord ang pinili mo, tinambayan mo ang gawain niya. Hindi mo pigi, pwedeng pigilin 'yan ng pagla, pag, uh, pagpapala ni Lord sa buhay mo. Pero yung pagpapalang isang bagay to keep on dreaming high. Ano ba dapat bantayan upang di maligaw o mawala sabi, ang, ang number one, know and understand personally your real treasures and possessions in life. No, and understand personally. Alamin mo at unawain mo personally your real treasure, yung totoo mong ano, totoo mong kayamanan, totoo mong ari-arian sa buhay. No, your real treasure. Know your real treasure. Ang sabi ng Philippians 3.13, di ba? Mga kapatid, hindi ko pinapalagay na nakamit ko na ito. Ngunit isang bagay ang ginagawa ko. Isang bagay, the one thing I do. Know your treasure. Personally, know your treasure and understand. Know your treasure. Alamin mo yan. Ano ang treasure na meron ka? I do not count myself to have apprehended, but one thing do I do. I do forgetting those things which are behind. Yun yung isang bagay. Iso e yung one thing na ito. Gusto kong makita nyo to sa Mark chapter 10 verse 17 to 22. Basahin natin to muna. Nang siya'y paalis na, ito yung binatang mayaman. Nang siya'y paalis na, may isang lalaking patakbong lumapit kay Jesus. Patakbo. Ito po, kapag ikaw lalapit kay Lord, patakbo talaga. Meron kang Urgency lumapit kay Jesus. Lumuhod sa harapan, lumuhod sa harapan niya at nagtanong, Mabuting guro, ano po ba ang dapat kong gawin upang makamtan ko ang buhay na walang hanggan? Upang makamtan ko ang aking pangarap? Ang pangarap mo ba ay kaharian ni Lord? Makaisa sa kaharian ni Lord? Ano ba ang gagawin ko? Sumagot si Jesus, bakit mo ako tinawag na mabuti? Bakit mo ako tinawag na mabuti? Walang ibang mabuti kundi ang Diyos lamang. Walang ibang mabuti kundi ang Diyos lamang. Alam mo ang mga utos ng Diyos. Huwag kang papatay, huwag kang mga ngalunya, huwag kang magnanakaw, huwag kang sasaksi ng walang katotohanan, huwag kang mandaraya, igalang mo ang iyong ama at Igalang mo ang iyong ama at o kay di ba sabi ni Ate Flory kanina na, na, natutuwa ang mga tao sa paligid sa kapitbahay kung paano namin ino-honor ang aming nanay. Ino-honor, ginagalang ang aming ama at ina. Now, ngayon. Sumagot ang lalaki. Guro. Mula sa aking pagkabata ay tinupad ko na ang lahat ng mga yan. O, oh, mula sa ating, mula pagkabata, ha? Ah. mula sa aking pagkabata ay tinupad ko na ang lahat ng mga yan. Parang kulang sabi mula pagkabata sa church na ako tumira. <laughs> Thank you. Thank you na. Hello, sound. Okay. Praise God. Amen po ba? At magiliw siyang tinitingnan ni Jesus. At sinabi, may isang bagay na ito na naman. Meron na namang binanggit na may isang may isang ay, Hindi natin naguhitan yung word na yan. May isang may isang bagay pa na dapat mong gawin. Ipagbili mo ang iyong mga at ipa sa mahihirap at magkakaroon ka ng kayamanan sa langit at mararating mo ang iyong pangarap. At mararating mo ang iyong pangarap. Pagkatapos mong magawa, bumalik ka at sumunod sa akin. Ano nangyari sa binata na to? Nang marinig ito ng lalaki, ano nangyari? Ano nangyari? Ah, sa verse 22 Ano nangyari nang dumating ito nang marinig ito ng lalaki siya ay nanlumo at nalungkot malungkot na umalis sapagkat siya ay lubhang napaka nalungkot nanlumo malungkot na umalis sapagkat siya ay lubha na napaka Yaman. Yeah, Tingnan nyo po ang istorya. Isang bagay pa. Isang bagay pa. Ito po yung one thing na sinasabi ni Apostol Pablo na dapat ma-define sa pangarap. Dapat ma-define sa pangarap upang hindi maligaw sa ginagawa ng Panginoon sa atin. Upang hindi tayo madiskaril sa ginagawa ng Diyos sa atin. Ano ba? Nasaan nakapihit ang puso mo? Nasaan ba nakapit ang puso? Sa kayamanan ba o sa Diyos? Sa bagay ba? Sa kayamanan ba o sa Diyos? Ano ba ang mataas na pangarap ng Diyos? Ano ba ang mataas na pangarap ng Diyos? Saan ba nakapit ang puso mo? Ang, ang pangarap ng Diyos sa ating lahat ay hindi po nasuka, nasusukat sa pera-pera. Yan ang letter A. Ang bagay po sa Panginoon, ang pangarap, paano mo mabantayan ang layunin ng Diyos. Yung isang bagay na yan, paano mo ba iingatan yan sa puso mo? Ang pangarap ng Diyos ay hindi po nasusukat sa pera-pera. Kundi saan? Sa pamamagitan ng pamamagitan ng pananalig at pakikipag-isa kay So ngayon, sino ba ang matimbang sa puso mo? Kanino? Maka, ma, saan? Sino at ano ang matimbang sa puso mo? Sinong naniniwala kung saan nakatuon ang puso mo yung kamaging? Sinong naniniwala kung sino yung iyong matimbang, mabigat sa puso mo at dalahin mo na diyan nakaimbak? Sinong naniniwala? Yan ang maging gawa ng paamo, maging ng paamo gawa ng kamay mo. Yan din yung iniisip mo. Mga kapatid, there is nothing wrong with having money. There's nothing wrong with having money. Wala pong problema ang magkaroon ng pera. Hindi po ibig sabihin di makakarating sa kaharian ng Diyos ang mga mayaman, hindi 'yan totoo. Ang pinag-uusapan dito hindi yung yaman. It has nothing wrong. There is nothing wrong with, have, with having money. It is when money handle you. It is when money has you that is the biggest problem. It is when the money handle you ang pera ang humahawak sa iyo, nagpapaikot sa buhay mo, nagpapagalaw sa hindi na ang Diyos. Hindi po ang pera ang masama. Ang pera ay hindi masama. Siya ay mabuting alipin. Ang pera ay magaling na alipin. Ang pera ay magaling na alipin. Magaling na kung saan ay kaya mo siyang ihanda eh, kaya kang pa, uh, pasayahin pero mga kapatid hindi masama ang may pera kundi ano ang nagpapasama at malaking problema ay kung ang pera na ang humahawak sa iyo sabi ng sabi ng 1 Timothy 6:10 6 sapagkat ang pag-ibig sa salapi pag-ibig sa salapi ay ugat ng lahat ng kasamaan. So hindi salapi ang masama, kundi yung magmahal ka sa salapi kaysa Diyos. Magmahal ka sa salapi kaysa Diyos. Ito yung one thing na dapat mong i-define sa sarili mo. Paglapit sa Panginoon, hindi po yung lalapit ka dahil gusto mong magkapera ang sinasabi ni Lord ay bibigyan ka ng lakas upang magkapera ka. Hindi ka bibigyan ng pera. Ang ibibigay sa iyo lakas para sumagana ka. Lakas ang ibibigay sa iyo ni Lord. Ang paglapit kay Lord na one thing ay hindi po yung aalisin ang iyong problema, kundi ikaw ay bibigyan ng lakas upang malutas ang iyong problema. Lakas ang ibibigay sa iyo ng Diyos, mga kapatid. Lakas at ang isa sa lakas dyan ay ang karunungan. Isa sa lakas dyan ay ang kaalaman. Isang lakas dyan ay ang tinatawag na kaunawaan. Karunungan, kaalaman at kaunawaan. Iyan yung lakas. Bibigyan ka ng karunungan. Anong karunungan? Ito yung karanasan na hindi mabayaran ng pera bibigyan ka ng pusong masunurin ng Diyos. Yung puso mong bato, papalitan ng pusong laman, pusong marunong sumunod. At sa pagsunod mo na yan, ay bibigyan ka ng lakas upang managana. Kaya nga, hindi po ma problema ang pera, hindi po masama ang salapi, ang napapasama kung ang salapi ay inibig mo at hinawakan ka ng pera-pera na lang na buhay. Bantayan mo yan kasi hairline lang ang pagitan niyan. Gabuhok lang ang pagitan niyan. Hindi mo alam, namamalayan na ang puso mo ay nakukontaminate, kumikiling na sa bagay kaysa kumikiling sa Diyos na buhay. Kaya nga sa labi ng Luke chapter 12 at uh, Luke 12:15 at sinabi sa kanila ng kanilang lahat, mag-ingat kayo sa lahat ng uri ng ulit, basa. One, two, three, go. Mag-ingat kayo sa lahat ng uri ng kasakaman sapagkat buhay ng tao wala sa dami ng kanyang kayamanan. Ito po yung one thing na kailangang magiging determinado ka. Makita mo na ang buhay ng tao hindi pera-pera. You have to know and understand your real treasure in life. Your real treasure in life. Iyan po yung isa sa pag, sa isa sa taong puno ng pangarap. Bantayan mo ano ba ang pangarap? Keep on dreaming. Hindi po dahil magkamal ng napakarami. Alam mo ba mas mabuti pa Maggayahin mo yung sinabi ni Jesus Mag-ano mag ka mag ipagbili. hindi to pinasabi na. Hindi ito ibig sabihin na lahat ang pera mo'y pamigay. Hindi yan. Kundi bantayan mo ang iyong puso sa anak Bantayan mo ang iyong pag-ibig kung nasaan na nakatuon. Halimbawa, sa asawa na lang, dahil mula nung asawa mo nagtatrabaho, ay talagang tinitimplahan mo ng kape kasi yung may monthly at kinsinas at katapusan mayroong ka natatanggap. Pero nung ayan ay tumanda na. Wala nang mag, nagtatanong na, kape ka mahal? Kasi wala na kasing mahihita. Wala na kasing makukuha. Nasaan na yung salitang I love you? Wala na rin. Papel na lang yata ang nag-uugnayan dahil baka siguro, hindi naman para maging negative. Makita mo kung nasaan na ang puso mo. Saan nakapihit yan? Sa Diyos ba yan? O sa bagay? Ano ba ang dahilan kung bakit mo ginagawa to Ginagawa mo ito dahil sa sobrang taas ng pangarap ng Diyos sa buhay mo o sa sobrang taas ng paghahabol mo sa bagay-bagay? Bibigyan ka ng lakas upang managana pero ang Diyos, pag nakita niya ang puso mo, ay may sabit talaga po. Naaamoy ng Panginoon ang iyong puso. Tiyak naman talaga ang Diyos ay nagpapala. Sinabi naman ng Panginoon talaga yan sa 1 Kings 3, verse 13. Kahit yung hindi mo pahiningi, ibibigay ko sa iyo. Itama lang ang puso mo itama ang puso, saan nakapihit yan? Saan nakakiling ang puso na yan? Ito ba'y nakakiling sa, sa, sa Diyos na kung saan na may ng source ng lahat, giver of all things, nakaspihit ba sa source o nakapihit sa resources? Bantayan niyo yan kasi bakit? Sa Matthew 16.26, sapagkat ano ba ang mapapala ng isang tao? Basa natin lahat. One, two, three, go. Ano ba ang mapapala ng isang tao, makamtan man niya ang buong daigdig, ngunit mapapahamak naman ang kanyang sarili. Ano ang maibibigay ng isang tao kapalit ng kanyang buhay? Kaya po, ang isang nangangarap, binabantayan yung bagay na saan nakatuon ang puso. Bantayan yan. Para di tayo maligaw para di tayo ma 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 madiskaril, ma ma para yung pangarap natin ay patuloy na gagana sa buhay natin na hindi po nandoon sa pinakamababang pangarap, kundi ang pangarap natin ay pangarap na paangat. Amen? Pangarap na paangat. Ang mataas na pangarap ng Diyos ay hindi nasusukat saan? Letter B, moralidad. Kundi ano? ang pangarap ng Diyos ay nasusukat sa pamamagitan ng habag at pakikipag-isa kay Kristo Yesus. Ang pangarap ng Diyos, ang taong mayroong pangarap, nakikipag-isa sa pamamagitan ng habag at pakikipag-isa kay Kristo Yesus. Bakit? Sabi ng Mark chapter 10, verse 19 to 20, alam mo na ang utos ng Diyos. Huwag kang magna, huwag kang sasaksi, na walang katotohanan. Huwag kang magsinungaling. Huwag kang mandaraya. Igalang mo ang iyong ama at alam mo ba, itong lalaking ito, sumagot, guro, mula sa aking pagkabata, ay tinupad ko na ang lahat ng mga iyan. Anong ibig kong sabihin dito? Alam mo, ang pangarap hindi lang yan sa pagiging mabait mo ang taong may purpose, hindi lang ang iyong, ang iyong kaligtasan para marating ang pangarap, para marating ang iyong mataas na pangarap, hindi po yan nasusukat sa pagiging mabait lang. Ang daming mabait hanggang ngayon, mahirap pa rin. Tinanong mo itong taong ito, sa harapan ng Panginoon na picture niya, na salamin niya, Nas nakita niya ang sarili, kaya nga niya patakbong lapitan si Jesus eh, sapagkat gusto niya talaga na magkaroon ng tamang pangarap, pangarap na mataas, patakbo siyang lalapit kay Jesus. Kasi na picture niya, na niya ang sarili niya, kahit mayaman siya, mayroong kulang talaga. Na salamin niya ang sarili niya na mayroong kulang talaga. Kaya nagtatanong siya, paano ko ba marating ang totoo kong pangarap? Paano ko ba marating? Hindi lang ito yung pagiging ma mabait. Hindi lang ito nakukuha sa pagiging mabait para sabihin mong katanggap-tanggap ka sa Panginoon. Marami na ho mabait pero hindi po maliligtas. Hindi po lisensya ang kabaitan. Eh kung hindi nga lisensya ang kabaitan ng kaligtasan, hindi lalong hindi lisensya yung kasamaan. O oh, mabait naman ako. Hindi po ang kabaitan nga, hindi moralidad. Panginoon, nasunod ko na 'yan mula pagkabata. Tingnan mo ito, oh. nagawa ko na 'to mula pagkabata. Gawain niya na mula pagkabata. Kaya nga po ang pangarap hindi nababatay kung anong merong kabaitan, meron ka. Ang pangarap ay nababatay base sa pagsalamin mo sa sarili mo kung sino si Kristo sa buhay mo pagsalamin, yung makita mo ang iyong sarili ayon sa kalooban ng Diyos, yan yung salamin, yung kabaitan mo ay kasing kabaitan ba o kahabaga na meron ang Diyos sa iyo. Yan tayo magsalamin, sabi ng Ephesians 2, verse 8 and 9. Sapagkat dahil sa kagandahang loob ng Diyos, kayo ay naligtas sa pamamagitan ng pananampalataya at ito'y kaloob ng Diyos. Regalo ng Diyos, gift of God at hindi mula sa inyong sarili. Hindi mula sa inyong sarili. Hindi ito bunga ng inyong mga gawa, kaya't walang maipagmalaki ang sino man. Kaya sinabi ni Jesus na, sabi ni Jesus ipamigay, kasi hindi niya kinu-question ang claim niya na mayaman siya ang tinatanong, ang hinahamon ni Jesus dito, ang gustong makita ni Jesus dito, ano ang kalagayan ng puso ng mayaman na ito? Marami nang matulungin, pero ang pagkamatulungin ay talaga naman, dalalang naman din sa kanyang sariling pangalan, hindi naman sa ikararangal ng Diyos. Hindi mo basihan ang moralidad na sabihin mong mabait ako, matulungin ako, pero merong matulungin na hiwalay kay Kristo. Ang nangyayari sa mga tao, gusto nila ng kaligtasan, gusto nilang makasama si Jesus, nakasama din ang kasalanan. Kaya nga po, di po pwede na magsama. Gusto nilang makasama si Jesus, gusto nilang makaisa si Jesus, nakasama ang pamamaraan ng sanlibutan hindi po pwedeng magsama ang gawa ng sanlibutan at gawa ng kalangitan. Kaya maraming nagsisimba, gusto lang naman nilang magsimba para pampalubag ng loob. Paglabas, ano ang kalakaran nila sa buhay? Kaya hindi ito bunga ng inyong mga gawa, kaya walang may pagmalaki ang sino man. Hindi moralidad, ang pangarap po, hindi po yan nakabase kung gaano ka kabait. Alam mo ba, ang mataas na pangarap ay nakabase yan kung sino si Kristo Jesus sa buhay mo. Huwag mong ipangalanda kang mabait naman ako. Pero ang ginagawa mo, ewan ko. Sabi mo sa inyong katabi, mabait ka ba talaga? <laughs> okay ba to? Okay ba? <laughs> okay ba? Oh. Mangarap ka. Mangarap ka talaga. Keep on dreaming high. Keep on dreaming high. Palakpakan natin ng Panginoong Yesus. Hallelujah. Wag mo i-equate. Huwag mong itimbang ang sarili mo na nasa Diyos ka dahil may pera ka. Hindi ang pagkakaroon ng kayamanan mo para masabi mong ang Diyos nasa sayo. Pwede kang may pera na wala ang Diyos. Pwede kang matulungin na wala ang Diyos. Pwede kang mabait na wala ang Diyos. Pwede kang mabait na talaga namang mabait ka lang. Pero mga kapatid, hindi po ganyan ang basihan ng totoong kaisa niya ang pangarap ng Diyos. Hindi po yan ang basihan para masabi mo na ikaw ay kasama sa kaharian ng Diyos. Ang taong makakasama sa kaharian ng Diyos ay ang taong si Kristo, Jesus, ang buhay niya. Maraming taong tumanggap kay Jesus bilang kaligt tagapagligtas pero hindi nila natanggap na siya ang hari at buhay nila. Kaya ito yung keep on dreaming high, keep on dreaming. Ano ba ang dream? Ang laging pumapasok sa isip ng tao pag mangarap, laging pera-pera. Ang laging iniisip ng tao sa isang pangarap ay laging magpakabait ka lang. Hindi po mali ang magpakabait ha. Pero kulang po yan. Hindi po yan ang passes para marating mo ang langit. Hindi po yan ang passes o lisensya para marating mo ang buhay na walang hanggan. Ang buhay na walang hanggan ay nararating dahil si Kristo Yesus nagahari sa buhay mo. Palakpakan natin ang Panginoong Yesus. Kaya Titus 3.5, iniligtas niya tayo. Hindi dahil, basa tayo, 1, 2, 3, go. Iniligtas niya tayo hindi dahil sa ating mabubuting gawa kundi dahil sa kanyang habag sa atin. Tayo'y iniligtas niya sa pamamagitan ng Espiritu Santo na naghugas sa atin upang tayo'y ipanganak na muli at magkaroon ng bagong buhay, magkaroon ng branyo na pangarap. Palakpakan natin ang Panginoong Isus. Hallelujah. Praise be the name of Jesus. Come on, give Him praise. Woo, hallelujah. Iyan ang brand new. Iyan ang ebidensya ng taong meron pong mataas na pangarap. Kaya po, hindi po nasusukat ang totoong pangarap sa meron ka o wala. Ang kaharian ng Diyos ay hindi nasusukat kung meron ka o wala na bagay, kundi ang Diyos ay nasusukat. Ang mataas na pangarap ay hindi nasusukat sa power and position. Hindi po nasusukat sa power and position. Bakit? Ito, punong bayan ito. May isang pinuno ng bayan na nagtanong kay Jesus, Mabuting guru, ano po ba ang dapat kong gawin upang makamtan ko ang buhay na walang hanggan? Sabi ng Luke 18:18. 'Di ba? Tuwang-tuwa si Herodes nang makita. Sa Luke 23:8 'yan eh. Ang alam ko. Ayan. Luke 18:18 18. Ano nakalagay? Sabi dito, may isang pinuno ng bayan na nagtanong kay Jesus, mabuting guro, ano po ba ang dapat kong gawin upang makamtan ko ang buhay na walang? Ano po ba ang dapat kong gawin upang makamtan ko? Ito ay pinuno ng bayan. Hindi po posisyon hindi po kapangyarihan. Hindi po lahat ng iyong kalagayan dito sa lupa para masabi mo na ito ang iyong lisensya ng buhay na walang hanggan. Ito kaya sinasabi ko, keep on dreaming. I-define mo ang iyong dream. I-define mo muna ang iyong pangarap. I-define mo ang iyong pangarap ang pangarap ba ay talagang moralidad? Ang pangarap ba ay talagang pera-pera? Ang pangarap ba ay power and position sa paningin ni Lord? Kaya atin pong bantayan. Kasi dito si Herodes tuwang-tuwa nang makita niya si Jesus. Matagal na niyang ibig makita ito sapagkat marami siyang nababalitaan tungkol dito. Marami siyang nabalitaan tungkol kay Jesus. Matagal niyang ibig makita. So ibig sabihin, hindi niya nakita. Umaasa si Herodes nang gagawa si Jesus ng ilang himala at nais niyang makita iyon. Kasi bakit niya nais makita? Dahil wala siyang nakita. Wala siya noon. Kaya ito yung pinuno sa Luke 18.18. 18. Ito yung pinuno ng bayan na nagtanong kay Jesus. May pinuno ng bayan nagtanong kay Jesus, mabuting guro, ano po ba ang dapat kong gawin upang makamtan ko ang buhay na walang hanggan? Kaya nga po, mga kapatid, ang pangarap ay pangarap. Yung pangarap ni Lord, ang pangarapin mo. Amen po ba? Keep on dreaming. Ang pangarap ni Lord, ang pangarapin mo. At makikita mo, paano natin buong-buo matungtungan ang dream na ito. Una, totoo lang, isa to sa dapat nating bantayan Magsisi at itakwil ang Diyos-Diyosan. At papasukin si Kristo Yesus sa puso. Alam mo bakit? Sa Mark chapter 10, 21, magiliw, si magiliw siyang tiningnan ni Yesus itong mayaman na ito. May isang bagay pa, magiliw siyang tinitingnan ni Jesus. Ibig sabihin, meron kang dapat pagnilayan. Nasaan nakapihit ang puso mo? Nasaan nakakiling ang puso mo? May dapat tayong pagnilayan kasi hindi tayo pwedeng maglingkod ng dalawang Panginoon. Dapat mong gawin, ipagbili mo, bla bla bla, ang mga arian, ano pa, hindi po ito yung wag ka na sa pera. Hindi po ito yung ay di pala pwedeng magkapera. Hindi po yon. Habang tinitingnan siya ni Jesus, kitang kita niya, hindi bagay ang China challenge niya doon sa mayaman. Ang China challenge niya doon, ano ba ang totoong kalagayan ng puso ng taong ito? Kaya sinabi niyang ipagbili mo, kaya sinabi niyang ipamigay mo, sa mga mahihirap upang magkaroon ka. Kasi bakit? Tinitingnan ng Panginoong Isus dito ang kalagayan ng kanyang puso. Saan? Nakapihit. Kaya sabi dito, Matthew 6.24, walang taong makapaglilingkod ng sabay. Sabay sa dalawang amo. Sapagkat kapuputan niya ang isa at iibigin niya ang ikalawa o kaya'y magiging tapat siya sa isa at ihahamakin ang ikalawa, ganon din naman, hindi kayo makapaglilingkod ng sabay sa Diyos at sa kayamanan. Hindi mo pwedeng pagsabayin yan sa iisang puso na meron ka. Na gusto mo si Jesus, gusto mo rin ang mundo. Suriin mo ang puso mo dyan. Suriin mo ang puso mo. Kaya nga sa Ezekiel 14 verse 3, anak ng tao, ang mga taong iyan ay nagmamahal sa mga Diyos-Diyosan na siyang nagtulak sa kanila sa pagkakasala. Kaya hindi ako makapapayag, makakapayag na humingi sila ng payo sa akin. Ezekiel 4.3 sa English, Son of man, these men have set their idols in their heart meron pong na-establish na o na-itayo tayong idols sa ating puso. Idols in their heart and put before them that which causes them to stumble into iniquity. Alam mo, hindi into sin eh. Iniquity Iniquity, ito yung isang gawain na nakasiksik naka, naka, naka siksik sa kaluluwa na yung will ng tao ay sobrang nasakop sa gusto ng mundo. Iniquity ang tawag. Ito yung will ng tao na kung saan sobrang sakop na sakop, saklaw na saklaw sa gusto ng paligid, sa trend ng paligid. Kaya tinawag itong iniquity, hindi kasalanan, hindi sin. Ito ay malalim-lalim na kasalanan. Ito yung iniquity na pwedeng maipasa sa mga susunod na lahi. Kaya hawa-hawa po yan. Kung ano ang nasa bahay, yun ang ginagawa ng mga anak. Ano na ngayon? Ang pangarap. Kailangan ang pangarap. Pagsisihan itong idol of the, in their hearts. Pagsisihan ito at tanggapin si Kristo Yesus, papasukin sa puso si Kristo Yesus. Yan ang pinakamataas na pangarap. Amen, Amen po ba? Hallelujah. Kaya nga, son of man, this man, basa, one, two, three, go. Son of man, these men have set up their idols in their hearts and put before them that which causes them to stumble into iniquity. Should I let myself be inquired of all of them of all by them? Imagine mo to. Ano ba ang salitang idol of their hearts? Ito yung katunggali ng altar of the Lord. Ano po ba yung idols in their hearts? Ano po rin yung ba yung altar ng Diyos? Ang altar ng Diyos is is a space in our hearts. Space in our hearts. That is so exclusively belongs to God. And anything you put in that space is your idol. Isang puwang yan, cabinet yan ng puso mo. Na yung cabinet na yon ay si, si Lord lang ang may-ari. At anumang bagay na ilagay mo sa silid na yon, sa party na yon, ay ang tawag niyan ay Diyos-Diyosan mo. Kaya ang idolatry can be anything, pwede yung asawa mo, pwede yung anak mo, pwede yung bahay mo, pwede yung bagay mo, pwede mong ma maging idolatry yan. Bakit? Di ako makapagsimba ngayon kasi walang magbabantay sa bahay ko. <laughs> Hindi ako makapagsisimba ngayon dahil walang magbabantay sa apo ko. Hindi ako makapagsisimba ngayon. Makapagsisimba ngayon. Ang dami mo mga bagay na tinatangkilik. And anything you put in that space is your idol. It can be your husband. Ano bang idolatry yan? They set up their idols in their hearts. Ano bang pangarap talaga na totoo merong dapat pangarapin? Yes, true. Ang sarili, sobra kang konsul sa sarili. Make up ka ng make up, akala mo totoong maganda. <laughs> Alam mo bakit? Kaya kung totoong maganda ka na, hindi ka naman mag-make up sa Ba't ka magdadagdag? Ano idadagdag sa maganda na? Pero wag kayo magkamali. I'm hindi ni hindi po mali ang make up. Di ba, alam mo ba, ano bang igaganda na sa maganda na? Pagkilay pa lang, isang araw, hindi matapos-tapos. Alam mo man noon sa Hong Kong, may nakita ko isang babae nagpuri sa Panginoon, talagang blessed na blessed siya. Asa blessed na blessed niya sobra, talaga na di ko ma-imagine ang daming ang daming makeup noon sa iyak noon. Ano itsura kaya? <laughs> <laughs> Alam mo, iyak ng iyak, pagkatapos kong o, bumaba galing sa stage, ang sabi niya, Pastor, di ko na ko ka talaga kaya ang problema ko. Di talaga, sobrang na talaga. Ikamamatay ko na. Di ko talaga siya mapalakas. Di ko siya makumbinse. Sabi ko na lang ganito. Di kita madala sa spiritual. Di kita ma-encourage. Okay. Piki, pi, buka mo lang mata mo ng konti. Tingnan mo ako. Sige, palit tayo. Sa'yo na tong saklay ko. Akin na yung problema mo. Alam mo, pag buka, buka ng konti, <laughs> biglang bumula itong mata. Ay, hindi na yan. Alam mo, minsan, hindi ka madaladala na lutasin sa spiritual, dadaling ka sa natural. Pag hindi maayos ang buhay mo sa ginawat, dadaling ka sa kahirapan. Hindi mo na ipinipihit ka ng Diyos sa tamang pangarap. Hallelujah. Woo! Grabe yan. Di ba? Dapat mabasa mo yun. masalamin mo yon. Alam mo kaya yung mayamang binata na yon? Patakbong lumapit kay Jesus kasi may hinahanap siya. Kaya alam mo, yung nasa church, patakbong na church yun kasi may hinahanap siya eh. Di ba? Kaya ka nandito dahil may hinahanap ka. Sana. <laughs> o baka natangay ka lang ng nanay ko kasi pinilit ako eh. Kundi lang ako pinilit, wala ako dito ngayon. Kasi dito ako, pinilit ako ng kapatid ko! Kung di ako pinilit, wala ako dito ngayon! At buti, sumaba ka. Dahil bakit yung hindi mo narinig sa labas, narinig mo ngayon? Yeah. Alam mo bakit? Hindi to religion. Hindi to grupo. Hindi rin religion si Jesus. Tao si Jesus. At hindi rin pinako ang religion. Ang pinako si Christ Jesus kung pinako si Kristo Yesus nandoon, ang totoo mong kayamanan. Kasi dahil sa kanyang kamatayan, nabuhay ka. Hallelujah. Dahil sa kanyang dugo, nalinis ka. O dahil sa kanyang kabanalan, napabanal ka. Wow, hallelujah. Kaya sabi ng sabi ng Bible, napakahalaga paano nating buong-buo matungtungan ang dream na ito sumunod at magtiwala kay Kristo Yesus ang bukal ng kaligtasan. Sumama, alam mo, sabi ng Mark 10.22, di ba? Sabi ni Jesus ipagbili, sabi ni Jesus, di ba, ipamigay sa mahihirap. Pero nang marinig ito, dito mo kitang kita ang kalagayan ng puso. Oh, di ba? Anong sabi ng banatang mayaman ng, lala, ng lalaki? One, two, three, go Basa. Nang marinig ito ng lalaki, siya'y lumo at malungkot na umalis sapagkat siya'y lubhang. Alam mo ba, nanlumo, malungkot at nag-walk out? Alam mo, suriin mo yung sarili ngayon. Suriin mo. Ano ang talagang totoong humahawak sa pangarap mo? Sino ba talaga ang object ng pangarap mo? Sino ba talaga ang pinagtutuunan ng pangarap mo? Sino ba talaga ang katuparan ng pangarap mo? Alam mo ito o oh, kita mo? No, suriin natin mabuti ang puso natin sapagat ang kamaya ang kayamanang tunay si Kristo mismo ang katuparan at katiyakan ng pangarap. Alam nyo, ang katunayan talaga, iyan ang pinaka mahalagang regalong alok ni Jesus sa pamama, alok ng Ama sa pamamagitan ni Kristo Yesus. Amen po ba? at ang banana spirito na nagbukas ng mga mata ng pangunawa natin. Kaya ngayong umaga, payagan mo ang Panginoong Isus. Buksan mo ang puso mo kasi ito yung totoong pangarap. Keep on. Ito yung kailangan natin consistently sundin. Lord, ako po ay may pangarap at ang pangarap pala ay ikaw. Kasunod na lamang ang bagay Kasunod na lamang ang mga anak, kasunod na lamang ang pera, kasunod na lamang ang pagyaman, kasunod na lamang ang lahat ng 'yan. Ikaw pala Lord ang dapat pangarapin. Patawarin mo ako Lord kung meron akong lugar puwang sa puso ko na hindi ikaw ang hari. Patawarin mo ako, Lord, kung mayroong lugar sa puso ko na hindi ikaw ang final say and highest authority. Patawarin mo ako, Lord. Ito yung kailangan nating ilapit sa trono ng Diyos, ang puso natin. Tayo po'y tumayo. Suriin mo ang iyong sarili ngayon. Lanlin ang tagapagligtas sa buhay mo. Tanggapin si Kristo Yesus kung meron mang bahid dungis o meron ka mang kasalanan na di mo alam na nagkasala ka, di mo sinadya o sinadya mo man. Magbalik loob ka kay Kristo Yesus. Siya ang Panginoon na nagbubo ng dugo sa krus upang linisin ang lahat ng iyong karumihan. Nang sabi niya sa Isaiah, Halika, magliwanagan tayo. Ang iyong kasalanan ng puno ng kadiliman at puno ng karumihan, Halika, magliwanagan tayo at ikaw ay aking lilinisin at huhugasan na kasing puti ng niebe. Oh, hallelujah. Come back to the Lord. Magbalik loob ka sa Panginoong Yesus. Patawarin mo ang mga taong nagkasala sa iyo. Patawarin mo ang mga taong sino man nagbaga, naglagay ng sama ng loob sa buhay mo. Patawarin mo sila. Itakwil mo ang buot galit at sama ng loob. Mangarap ka muli. Keep on dreaming high. Mangarap ka sa pangarap ng Diyos. At ang pinakamatinding pangarap ay walang iba. Ang katuparan niyan ay si Kristo Jesus na iyong Panginoon na ating Panginoon. Hallelujah. Lapit tayo sa trono ng Diyos. Hallelujah. Panginoon.